na ang ating homemade Dalgona Coffees and Sandwich Club. Try! Masarap! Diba? Una yung coffee mint. Isa, dalawa, tatlo. Next is coffee. Isa, dalawa, tatlo. Next is the granulated white sugar. Isa lang kasi hindi ako masyadong matamis. Then, ihalo lang siya. Para mahalo yung niya. Nag-transfer ako dito guys kasi yung coffee yung parang lumalabas kasi kaya dito ako sa Japan. Kasi nabibilihan yung taas ang hirap kaya dito. Okay na dito. Let's start! Mix.